Hello mga brosis, welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol sa mga ganap na meeting ng Guardians MDF dito sa aking bahay. So dito yung napili nilang venue para makapag-meeting. So inantay ko lang po yung tropa natin. Ayan. So maya na lang po. Dito na po mga brosis yung ating tropa, Guardians MDF po. Yan, nandito na po sila. So pakikilala ko po sa inyo isa-isa. Sila Bro Urus. Yan, tatapat ko sa kanila yung ating camera. Ito po si Bro Urus. Yan. Good morning. Good morning po, brother, sister. Yan, thank you po. Bro, anong pangalan mo? Bro Andrew po. Bro Andrew. Good morning. Good morning Yan. Welcome po sa aking bahay. Bro Babet po. Bro Babet. Yan. Founder Patrick. Good morning. Good morning po. Welcome po, welcome. Ito po yung aming ang aming master founder po dito sa Pampanga. Si master founder Brian. Yan. Good morning po. Good morning po. Yan. Good morning. Katabi po niya si founder Emil. Siya po yung founder dito. Good morning po, founder. Good morning. Yan, welcome po sa bahay ko po. Si SF Lando. Good morning po. Good morning po. Yan, si Bro Press Larry. Good morning po. Good morning. Welcome. Chapter President ng Sulipan. Siya. Sa Vice. Okay, good morning po. Good morning po. Yun. Yan po. Si Bro Dins. Secretary. Yan, good morning. Chapter Secretary po ng Sulipan. Yan, sila po. Nag-aantay pa po kami ng mga tropa. May darting pa po. So, sa ngayon, kwentuhan muna kami. So, mamaya na lang po ulit. Yan. Good morning mga kapatid. Ako po si Founder Patrick. So actually, nandito kami ngayon sa place dating medyo namimiss na namin to. Kanya ito, meron kaming konting pag-uusapan. Kaya gusto namin maikuan lahat itong pag-uusap na to. So, magandang umaga uli at mabuhay. MDF Guardian. Thank you po, Founder Patrick. Susunod po si Founder Emil. Yung nga pala mga tropa namin, ba't wala pa? Kanina pa kami naghihintay dito eh. Kaya nga tayo nagpunta rito para meron tayong pag-imitingan kahit kunti lang. Para bukasan na. Saluhan natin kung yung para maganda-ganda naman. Ayun lang. Ayun, salamat po. Si SF Lando po. Lakap po, kamag-anak ko yan. Magandang umaga, bro and sis. Ngayon, kasalukuyan namin ginaganap ang aming maikling meeting regarding about sa aming mga duty. Actually, ngayon, meron kaming meeting kada schedule namin Monday, Wednesday sa boundary ng Apalit, Kalumpit. Bulacan. Antisipasyon ng bawat chapter, pangunguna ng mga bawat founder ng Colgate, founder ng Sampaga, founder ng Sulipan, Sampaloc. Sa ngayon, idadagdag namin sa aming meeting ang pagbabantay at dagdag pwersa, seguridad sa ating palengke. Kaya kami narito upang ipabatid sa bawat founder ang aming pakikisa sa pagbabantay sa ating palengking bago. Yun lang po at maraming salamat. Magandang gabi. Salamat po, SF Lakap. Ang susunod po magsasalta si Master Founder Brian Coranon po. Opo. Magandang buhay sa inyo, mga kapatid. Lalo na po yung mga guardians sa ibang Function. sa ibang bansa, international po. Lalo na po yung mga founders natin, PCGS, NF, lahat po ng mga nakakataas, lalo na po sa aming minamahal na Sir Noah, Supreme Enforcer, at lahat ng members po sa GMDFI. Unang-una po, nagpapasalamat po kami dito sa bahay ng aming kapatid. Sa aming kinain, maraming salamat po, kahit wala pa. Wala pa tayong
Dito po, unang-una po kasi dito, pinag-usapan namin yung pong mga miyembro. Gusto mo namin silang sumigla ulit. Lalo na po, ngayong pandemic, yung iba po nawalan ng trabaho. Hindi po makapaghanap buhay. Pero yung iba po naming mga kapatid dito, tulad po ng mga traffic enforcer, tulad po nila Erman, at saka nila Bro Obet po, sa palit po sila, sa traffic enforcer sila ng kapalit. Apo. Sila po kahit na galing sila sa duty, nandito po sila, umattend po sila sa konting meeting namin at konting banding. Yung mga chapter founder namin, nandito po ang Sulipan at ang Danga, yung municipal po ng Apalit. Nandito po yung mga sekretary natin. Yung iba po paparating pa po. Yung ibang mga kapatid natin sa Kabalikan. Saka po, kakaspo na rin po. Nasa ano na tayo, October. Pag-uusapan na rin po namin siguro dito yung pag-duty namin sa simbang gabi. Kasi po, malapit na. Kasi po taon-taon nag-duty po kami dito. Sa Colgante, tinatapos po namin yung 9 days ba yun? 9 days, opo. 9 days. Tuwing madaling araw. Tapos pagtapos namin mag-duty sa simbahan, banding-banding. Kakain po ng putot bibingka. Ay, sarap. Sabay-sabay po kami. Jogging. Yun po ang pinakamasarap na samahan namin dito. At dito po, wala pong inggitan, wala pong pagmamahal po. Nandito. Unang-una po, respeto. Yan po ang hindi mawawala sa GMDF ay MDF. Kaya nga po, bawat miyembro, kailangan po natin respeto. Tama po yun. Sa mga nakikinig po, sa lahat po ng ating mga branch, sana ipagpatuloy po ninyo ang inyong nasimulan, tulad po namin. Kahit na minsan po, totoo po, sa tutusin po, hindi po nawawala ng konting problema. Natural lang po yan sa sa isang grupo, sa isang Apo. function. Natural lang po yan. Kaya po, una-una dito, mabuhay po tayong lahat. Lalo na po ang GMDF, IMDF, mabuhay po. Yung live po. Salamat po, Mr. Founder, Brian. Yan. So, may na lang po ulit at Hindi na ba ako ng magsalita? Sino? Sinong gusto mong salita? Konting mensahe lang. Isek. Sek Lan, Dindo. Sa aking mga kababayan dyan sa buong Pilipinas, kami po ay bumabati na mabuhay ang GMDFI sa ating mga pinuno dyan, sa ating mga founder, commanders. Kami po ay nagagalak dito sa Apalit, Pampanga. At buhay na buhay pa rin po ang GMDFI Mike Delta Force. Tuloy pa rin po yung suporta sa ating gobyerno. Tama. Tuloy pa rin po ang pagsusumikap, maging masigla ang bawat isa na magiging masaya, magkakasama, magkakaisa sa isang prinsipyo at gawain. Kami po dito sa Pampanga, bilang kasama po namin dito ang pinaka-master po namin dito sa Pampanga, Master Brian, SF Lando, at mga founders at mga officialis po. Kaya nandito po kami para ipakita po sa buong mundo ang Mike Delta Force GMDFI, buhay na buhay po. Maraming salamat po. Promote mo yung page mo, Facebook page. Okay. Tapos yung gusto magpagawa ng jingle. Marunong gumawa ng jingle po, lalo na ngayon malapit na halalan. Ayan po. Kung gusto niyo po magpagawa ng jingle, Totoy Balat on TV channel, YouTube. My Facebook is Totoy Balat. Opo. Walang bayad. Oh, yun. Wow, sarap nun. Walang bayad yung assessment. Sigurado, tagal mo po. Ewan naman. At pinagawa. Good. Congrats. Okay. Ayun. Walang pera, walang bayad. Sa may pera ng bayad. Thank you. Yan po. So, ayan, narinig niyo po yung mga sinabi po ng bawat isa, especially sa mga, ayun, mataas po sa amin dito, kay Master Founder Brian Cunanan. Isgera, no? Yun, Isgera. Tapos, kay Bro Dins, pakisuportahan po yung kanyang YouTube channel. Totoy Balat on TV channel. Aba, ayun. Magaling ang gumawa ng jingle, especially sa mga kakandidato na gusto magpagawa po ng mga jingle nila. I-add nyo po yung kanyang Facebook page, tapos supportan nyo na rin po yung kanyang YouTube channel. Ayan. Totoy Balat on TV channel po. Yun. Libre po. Yung Libre walang po. pera. Huwag nyo kalilimutan. Libre yan po.
Siyempre, yung walang pera. Ayan, salamat po. So, maya na lang po. Ang kandidato. Happy baby eh. Masarap po magluto ng lugaw. Lelot na, lelot. Ayan, kaya sa kanya nakatukan pagluluto. Si Founder Emil. Yan, mamaya, mangiluto ko. Ayan, kaya matitikman natin yung luto. Namiss ko yung luto nito, sa totoo lang. Gustuhin ninyo. Namiss ko yung luto niya. Mamaya, tayo natin ha. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ang bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan.